bring tears to your eyes, and all that surround you are secrets and lies. I'll be your strength, I'll give you hope, keeping your faith when it's gone. The one you should call, I'm standing here all alone. And I will take you in my arms and hold you right where you belong, until the day my life is through. This I promise you, this I promise you. I've loved you forever, in lifetimes before, and I promise you never. Hello po, gandang hapon. Nandito kami ngayon sa ano na to? Concepcion, papunta kaming Concepcion Tarlac, papunta kaming La Paz, tsaka sa Pura Tarlac. Galing kami ng anong lugar to? Pampanga. Nagdumaan kami ng San Fernando, tapos Mexico, Santa Ana, tumawid kami ng Magalang, diretso dito sa may Concepcion Tarlac. So oras ngayon 1:30. Yan yung aming view. Namamahinga kami sandali, maya maya nalarga na naman kami. So yan po muna ang aking view. Wala akong makitang location. So sama po kayo sa paglalakbay ko ulit. Dito naman po sa gawing norte. Nagagaling ko lang po ng Mindoro, Oriental tsaka Occidental. So with this week is lakbay namin yun nga, Pampanga, Pangasinan, ay Tarlac. Ewan ko lang kung makakadaan kami ng Nueva Ecija, tapos Pangasinan. Ewan ko lang din kung makakaabot kami ng La Union. So yan po ulit. Ayan, kami po namin ang view. Ayan. So nandito kami ngayon sa pahingahan. Hindi ako nakakapag-picture dun kanina eh. So dito na lang muna. So salamat po ulit. Mag-subscribe po kayo, mag-comment, mag-likes, para po subaybayan nyo po yung aking mga nauna pa po mga video. Yun po, punta po kayo sa aking channel sa YouTube, Ronald Biducer Rivera po. Yan po, mamaya po ulit. Hello, good morning. Good morning po. Dito po kami ngayon sa Ramos Tarlac. Dito kami nag-check-in sa Pink Clips Travelers. 800 per day. Ito siya sa may Ramos Tarlac. May Ramos pala dito sa Tarlac. Ayan. So yung araw na yan, November 7, 2018. Galing kami ng kahapon. Ang lugar yun. Ayun, nagpunta kami galing kami ng trabaho sa may malumpit sa bahay. Tapos diretso kami ng index kami Pampanga sa San Fernando, tapos Mexico, tapos Santa Ana, Pampanga, diretso ng Magalang, Pampanga, tapos Quezon, tama ba? O Quezon,
Quezon, may Baisia yata. Tapos Saragossa. Tapos Licap. Tapos ng Licap, Victoria, Tarlac na. Tapos Chapura, Tarlac. Tapos dito sa Ramos, dito kami nakapag-check-in. Ito nga sa Pink Cliffs Travelers Inn. Ayan. So ngayon, ang oras na, mag 6:35. Ka-out na kami kasi alas 7 lang kami. 12 hours namin, 800. So kapag lumagpas to, ito nga pala yung aming auto. Maganda naman siya. CR na naman siya. Naliligo yung partner. May TV. Aircon. Ayan po. So, maya-maya pas na kami. Naliligo kay partner. Ayan. Ayan. So, susunod na lang ulit po. Thank you po sa panonood. Ayan. Rap Road. Kung sino man kayo, mga gobernador kayo. Congressman. Dito po sa Umingan, no? From Talugtog. Tinatawag ko po ang pansin ninyong lahat. Pagawa nyo naman po itong daan na to. Mukhang hindi po ito nakikita ng mga specialis. Yan, Rap Road. 2018 na, magto 2019 na. Anong ginagawa nyo? Ayan. Gandaan. Sige lang dito. Ano? Dito yung daan mga Umingan. Umingan. Pangasinan. Ganito talaga daan. Pero safe naman dyan pala diretso. Simentado na lahat Ah, sige. bayan. Thank you. Salamat po. Randalan eh. Yun na pala yun. Ayan. Nakita nyo ang karanasan namin. Masayaw ang sasakyan. Sumasayaw sa sasakyan namin. Umingan. Minggan pala. Diyan tayo magtanong. Ano? Ayaw. Sige po. Mamaya po ulit. Magtatanong kami ng kalabasa. Mukhang mura eh. Your love's making all things new. You're working it all for good. And for the things of this world, there is hope renewed in the life that is found in you. For you make all things new. You make all things new. Yesterday and forever, your love never changing, this hope never fading. Hallelujah. My faith is in
anong oras na ngayon? 5:32. Dito po ako sa Tawid, Pangasinan. Naglalakad. Bumili ako ng tinapay. Yun na lang ang kakainin ko hanggang gabi, tsaka noodles. Napansit canton. Ayan. Nagaling ako doon sa Magic Mall. Naghahanap kami doon sa akala ko meron National Bookstore, wala pala. Kaya ang gagawin ko, kasi nandun na kami, nakapag-inquire na ako doon sa hotel. 600 per night lang, aircon na. Mura na, kaya lang hindi ganun kagandahan, pero okay na rin at least aircon. Tapos dito pa kami sa pinakabayan. Okay na rin. So ayun, iniwan ko yung kasama ko doon sa sa Magic Mall. Dito kami ngayon. Ano na siya eh. Natatawid lang ako. Ayan. Tapos sa RCBC, katabi ng RCBC yung aming hotel. So dito ako sa 7-Eleven, katabi lang ng 7-Eleven yung aming hotel. Doon pa rin yung pero at least wala ng motor. Ayan. Wala ng motor. 7-Eleven. Yan po, dito kami sa may Mountain View Resort. Hindi. Kala ko Mountain View Resort. May naman po ulit. Ayan, ito po yung Tawid, Pangasinan. Good evening. Ayan. Kaway-kaway ka. Ayan, dito kami ngayon sa Golden Park. Naka-load ka sa akin vlog. Sa sa channel sa YouTube. Ipopromote itong Golden Park Inn Hotel dito sa Bawang pa to, di ba? Yes. Bawang La Union. Ayan, Bawang La Union. Mura na, 800 lang, may 900 din. Yung 800, ano yan? Overnight yung 800. Magkano ito yaw siya? 325. O yun, 325 daw yung 3 hours. Yun. Tapos yung sinasabi kong 800, yun yung walang ride, no? Walang, walang kotse. Pero meron din dito sa baba, sir. Pwede. 900 po yun. Yun yung 900, meron drive. True, parang drive-in ba yan? Yes, sir. Tapos yung isa naman walang drive, yung 800. Yun. So pag may kotse ka, 900. Pag walang kotse, 800. Pero pwede namang i-park doon sa harap nung hotel doon sa park, Golden Park. Dito. Yun. Yan. Maganda naman siya, maganda yung hotel. Pupromote ko sa inyo pag nagawi kayo dito. Ayan. Ano ka? Saan pangalan mo, te? Melanie. Oh, yan, Melanie. Mabait naman yung mga dito. Yung mga crew. Ayan. So, pagka nagawi kayo ng Bawang, pupunta kayong La Union sa San Fernando. Ayan, meron dito, pwede kayo sa gawing kanan mula Maynila. Ayan. Ayan, mabait siya. Say hi. Ayan. Ayan, kasi pag nagpupunta ako sa mga lugar, kasi kami ahead. Pag nagpupunta kami sa mga lugar, pinupunta ko yung mga hotel, tapos ko sila, pinipictures ko. Para pagka, yung mga nanonood ng mga subscribers, may idea sila kung magkano. Libre promotion din sa inyo. Tama ba ako, mali? O, di ba, libre na, hindi na ako naningingin. Ayan. So, bait sila, hindi kayo magkakaano. Ayan. Salamat po sa panonood nyo. Mamaya ulit o bukas ulit. Ayan, sir, kaway. Ayan. Iyan natin to, ina-upload ko sa YouTube, sa channel ko. Sige po. Nandito muna ako. Ayan. Good morning. Ngayon po ay November 9. Dito po sa Bawang La Union. Dito po kami ngayon. So dito po kami inabot ng aming stay kasi dapat din kami sa Rosario.
sa Rosario, sa Loonin din. Kaso, wala nang bakante. Tsaka mahal. Ayun. So dito kami ngayon. Dapat kami sa Golden Park Inn Hotel. So ito po. Ito po yung letter D. Ayun dito. So pasok tayo. Pasok tayo dito. Good morning, bro. Morning. Yan, nabibidon. Ganda naman siya sa 800 over. Ay, 12 hours lang pala yun. May aircon. Okay naman yung control. Malaki naman. Full size. May salamin. Yan siya. So, magulo pa. Okay naman siya sa 800. Pwede na. Flat screen ka naman. Hindi nga lang naka-cable. Ayan po. Mamaya na ulit. Dito sa ating tagpuan ay nagsipagtanong ang mga hangin nasan ka raw. Ang sagot ko'y sino? Nagmaang-maangan. Ako kahit na alam ko naman ang tinutukoy nila ay ikaw. Oh, ako? Kasi pag naisip ka, mamimiss lang kita. We. Di makakatiis, makikipagbati. Di nga. Kahit na wala kong mali. Eh, ikaw na. Please lang, bumalik ka na dito. Sorry na, halika na dito. Sige na, halika na dito. Dito at dito. Please lang, bumalik ka na dito. Sorry na, halika na dito. Sige na, halika na dito. Dito at dito. Huwag na nating patagalin. Di ko na kayang tiisin. Miss na miss ka na as in. Ako'y pansinin. Dito sa bakang upuan ay nag-isa lang ako. Sa paligid ay nakatanaw. Alam mo kung sino ang aking hinahanap. Obvious naman ang sagot. Ayoko lang sabihin na ikaw. Kasi pag Good morning! Ngayon po ay November 10, Sabado po. Dito po kami ngayon sa Urdaneta, Pangasinan. Sa Urdaneta, Pangasinan po kami kasi dito po kami huling nakarating sa paghahanap po ng hotel. Eh, nakahanap naman po dito sa 5-star Partel. Ayun, 700 talaga siya, 24 hours. Pero tawagan ko ng 650. Paano po yung kumayan? Ayun. So, mayroon ditong bulaluhan. Oo, gumagana yan. Pakaka. Bulaluhan. Ayun. Ito yung highway ng Urdaneta. Papuntang La Union, Ilocos Sur, Ilocos Norte. Pasok po tayo dito sa hotel namin. Ito yung hotel namin. Yan, hotel. Ito yung hotel. Pasok po tayo. Bali siya yung tapos siya taas baba sa baba dalawa sa taas tayo ngayon. Lost in the shallows, it means fear and fog. Your truth is a compass that points me back north.
Gising ako umaga-umaga. my captain, my Tatas na soul's trusted Lord. Oh, my allegiance is right for Pasok tayo sa you. taas. Taas ko yung aming Like the room. wind, you guide. Clear the skies before me, and I'll glide this open sea. Like the stars, your word will illuminate my Double deck. voice and Double remind deck po siya. Bali apat. Kaya maluwag sa dalawa. Ha? Mama? Wala? Wala akong nilalagay na... Wala akong... Kung ano nalalagay yung tahan na natin na mga ano ba? Ito rin na. like the wind, you guide. Clear the skies before Maganda naman siya. and So, I'll syempre, kahit lang ito para sa akin. see Sige, pause na tuloy mo like the stars, you Itong araw na po kasi yung this week namin sa yung ang biyahe mula Bulacan, Pampanga, Tarlac, Nueva Ecija, Pangasinan. O yun, bumalik ulit kami sa Pangasinan kasi kami po yung days namin Sabado na po kasi. So kaya yun, ito na po kami magsasapos. Tapos diretso na kami ng office mamaya sa next week na naman. Hindi namin alam kung saan kami next week. So kita-kits po tayo, subscribe po kayo, mag-like, mag-comments, at lahat po sana yun, pagkano po, mag-aaralan ko kami kayo. Jesus, my captain, my soul's trust.